Yun na naman mga katoy. Huli. Swerte mo talaga kuya. Ay para parehas kuya. Ay sus, Mariusip, Diyos ko. Tilapia lalapad oh. Oh, dito yan, sarapan ng Rockwell. Oh. Yon, good morning mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. Maglo-lure casting naman tayo. Dadalag hunting tayo. Dito sa harapan ng sa ilog Pasig ng Rockwell. Yon mga katoy. Dating nakaraan kasi mga katoy, nagdalag hunting na rin tayo dito. Nakadali tayo ng dalawa tapos yung isa nakawala. So yun, susubukan natin ulit mga katoy kung baka pala rin tayo dito. Sit up tayo mga katoy, sit up tayo. Dalag hunting tayo ngayon. Yun, mamaya abangan nyo mga katoy yung shout out time natin. Thank you. Sit up muna ako mga katoy. Almusal tayo mga katoy, top noodles. Ayan, sit up tayo. Sana makadali tayo man lang pang iyaw. Okay, shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. At siyempre sa Solid Kachoy. At siyempre shoutout natin NC Anglers Group. So, dalag hunting tayo mga to eh. Dumating na kasi yung order natin sa Lazada. Yun, baka naman Lazada. Baka tayo Bangos Lure. Ganda ng langoy ito mga katoy. Ayan mga katoy Yun. So, bina na tayo. Ayan naman tayo ng cup noodles para pampasiyote. Mga katoy, bina tayo. At maaga pa. Tayo sa baba mga katoy. Sabi kasi ng water baby mo. Wala ata mga to ya. Wala mga kachoy. Shout out muna tayo. Walang kumagat mga to eh. Shout out kay Alma Pasigan. Shout out sa pansipag nitong pinsan ka to. Para Padagat TV. Yun, shout out kain po mga to. Talim Island Pits. Yun, shout out kay Kachoy Helen Ramil family sa Rizal. Kay Kachoy Junjun, Kuya Bongs TV official yung shoutout. Kay Pabibi Boys TV, Talim PH yun shoutout. Moto Fisherman yun shoutout. Katigas Fishing TV yun shoutout. At shoutout nga pala sa NC Anglers Group, yung mga bago members. John Robs TV. Yun. Shoutout. Try natin ulit. Ginagawa mo. Ganda ng spot natin mga to. Ba't kaya ayaw pumaga?
So yung mga katoy, in-strike tayo dun mga katoy. So yun, malaki sana yun. Hindi naman ako permiso sa inyo mga katoy. Pwede pang i-upload na lang to kahit 0. Shoutout na lang tayo mga katoy. So yun, shoutout tayo ulit. Hindi tayo ata pinalad pa katoy. Dan Fishing Adventures, NZ, yun, shoutout. Mariel Mar, yun, shoutout. Katoy. Donggala, yun, shoutout. Tangkel Sport TV, yun, shoutout mga katoy. Thank you sa support mga katoy. A few moments later. Buti pa si kuya, wakain pa isa lang, nakadali. Kanina pa ako dito eh. Hinintay ka lang pala. Ang laki oh. Yung naman ang laki oh. Samantalang ako eh. Lubay yan. Ayun, ganding. Ay, ito yung katulad ng akin na wala na kasi yung akin dito eh. Orange Yun, sa no? makagat saka yung ano, yung itim. Ayun. Mga katoy, nakadali si Kuya Uning oh. Kakarating lang. Oh. Jamba lang, jamba. Samantalang tayo, kanina pa tayo dito. Ito yung lure niya mga katoy oh. The best. Ang laki oh. Ay, sirti mo naman Kuya Uning. Kasi Pangalawa na to. pangalawa ka na? Pangalawa na. Ah, nakakuha na ka na pala doon sa Oo. Surte ni Kuya ko. Ang galing ng ano kanya kasi. Ang galing ng ano niya. Oh. Paki-comment na mga kasi itong lure na tumatoy. Bibili tayo nito. Yun oh. Hintayin pa natin mga kasi si Kuya pagbalik. Oh yun, mga tropa na mamimingit. Mga taga ano to. Bueho. Yun, shoutout sa inyo mga anglers dito. Thank you. Tingnan natin si Kuya. Ang swerte niya eh. Doon niya tinapon. Doon mga to. Sa unang tapon pa lang eh. Sa bit and wet din yan. Tilapia. Tilapia nalapad oh. Oh. Dito yan. Sarap pa lang rockwheel. Oh. Swerte Kuya. Thank you Kuya. Ayun. Mga tropa natin yun. Kuya Alvin. Ako lang mahina. Oh. Punta na kayo dito mga kachoy. Agato na rito. Shout out sa mga anglers dito sa may ano Bueho, Guadalupe. Orange tsaka itim yung ano makagat na Kuya. Ni-strike ulit dun mga to isa. Yung mi-strike sa akin ngayon eh. Nasaktan na siguro no. Yun. Ang laki nun. Kakakagis mo lang. Ang sirte. May kalapati doon na taas pati. Wow yan. Wala. Wow yung kalapati oh. Oh, wow yan. Oh. Iinom lang. Oh, yan na naman. Yun na naman mga tay. Huli. Sirte mo talaga Kuya. Ay, para Marius Kuya. Ay, sus! Mariusip, Diyos ko, Lord. Uy, so yun. Pangalawa na mga serte. So, yung po. May natama. Kanina ako sabi dito nalaglag. Nakawala na naman yung isa, sayang. Ang laki pati, no? Siguro ano na yon? Siguro kalahating kilo? Okay, ang laki pa naman, no? So yung ay, na-videoan pa naman natin. Sabi ko na nga ba, mga kasi maraming dalag dito eh. Kasi nung ako nga rin mga kasi may nakawala din sa akin. Tapos nakakuha ko ng isa. 2 strike na nakawala. Tapos yung isa nakuha natin. Yung isa pala ni-release natin kasi maliit. Paalam na po ako sa inyo mga kasi. At iwanan natin si Kuya dyan. Padaalin si Kuya sa. Hindi tayo pinalad mga kasi. Bigyan na lang pala natin si Kuya yung ano, yung lure natin na isa. Yung bangus lure yun. Para may extra yan. Lahat naman kasi mga ito, ano, hinahagat ng dalag kasi siguro naswertihan lang natin. 0 tayo. So, bibigyan na natin.
siyempre souvenir natin kay Kuya. Siyempre. Kuya Onen. Ang ganda sana mga toy. Siguro kung kayo na pag-strike sa akin mga toy, dito na di ko tinanggal to. Huli. Kasi ito kasi mga toy, pag di mo tinanggal to rito, pag di mo kabisado yung mga binabatuan mo, laging masasabit ko sayang. Kita ito kayo sa salamat po yan. Salamat po. Walang lumahan yun. Alis tayo. Bye-bye. Thank you. Iwan natin si Kuya dyan. O yun mga katoy. Bali, duman tayo sa tropa. Dito, sila Sir Prince Paparlan. Right, PG! Katoy! Ang dami na rito. Yun o. Doon sa may akasya puno o. Punta natin mga toy. Bali, nirundan lang natin. Gali ako sa Rockwell mga katoy. Zero tayo. Ang dami nila rito. Mga toy, ang dami nila oh. Oh, kala mo may pinapanood na ano eh. Pero mga ano yan, mga anglers dito sa ano sa atin. Mga siguro mga yung iba diyan taga ano, taga Bueho o Simbo ganun. Oh, yun. Ang ganda ng ano, pwede na dito mag ano, beat and wait. Kasi sila kuya nakakahuli na rin daw. Baka ito pasensya na, i-upload ko talaga to. Pasensya na po, ngayon lang po ako mag-upload ng zero ulit. Pasensya na po, thank you Patoy.